Da kami ti away tatawid. Lara, hi. Good morning, everyone. O, diba? Dito pagiganan mi nga kala po mga mare. O, diba? Nagulo. Charil. I-flex naman mare. Dito buk-bukel. Dito bukol nga puraw mare. Tapos dito jay. Bitchuelas nga lipstickan nga kunada. O, diba? Tapos, dapat iti mare. Bitchuelas nga di normal. Normal! Naglalaok. Kada lipstickan kada kwatay. Diba? At dapat dito mare. Pang sida. O, diba? For the pablad ang kumarin nyo. Tapos dapat nga naukisan mare. Dapat basit. O, diba? Tapos, dapat nga naikat dito. Ayan, ti. Puon na, o diba? Pinarot system ang bitchuelas dito. Oh, sight nyo, oh. Diba? Ayan, Mare, pamigat ng mga person na Tom George. Charing. O diba, Mare? This is pang salad. Charits. Hanig sa aming Mare. O diba? Tadati pamigat mi man kut ni mabibising kami. Mare! Tadipig sa aming agkuti-kuti. Charing. Mare, pa nagkakardis. May kantagburas tayo. Pakitalo nga bunga na dito yung mga mare. O, di ba? At yan, super buras ng magtita. O, di ba? Go girls. Kain yan. Medyo pagamin nga to ning. Isi maring yung agala gamin. Diyan! O, di ba mga mare? At least, ada maungo. Ay, basit-basit lang, di ba? Ito na mga mare. Excuse me!